Hello mga ka-YouTube at welcome sa Sarap Food Channel. Ngayon ay i-share namin sa inyo kung paano gumawa ng yummy at nakakamiss na kamote Q. Two ingredients lang ang kailangan natin, 2 pieces na medium-sized kamote o sweet potato at 6 tablespoon ng brown sugar. So para sa first step natin, babalatan muna natin yung mga kamote. Mas madali gawin to kung meron tayong peeler, pero pwede naman na kutsilyo yung gamitin nyo. Pagkatapos balatan, tatanggalin nyo rin yung mga ugat kagaya nito. Ayan, kapag tapos na, i-slice naman natin sila. Kumuha lang ng kutsilyo at hiwain to ng mga 1 cm yung kapal. Medyo matigas lang to hiwain kaya mag-ingat din kayo guys. After mahiwa ay deep fry na natin sila. So magsalin lang ng cooking oil sa isang kawali, yung enough para makover yung mga slice ng kamote natin. Lagyan ng apoy tapos hintayin kumulo yung mantika. Pag mainit na yung mantika, ilagay na natin sa medium heat yung apoy. Tapos isa-isa natin ilagay yung kamote slices. Kung non-stick pan yung gamit nyo, make sure na ingatan nyo na huwag magasgas ng metal utensils nyo kagaya nito. Mas maganda na plastic or wooden utensils yung gagamitin natin kung meron kayo nito. Yan, lutuin lang natin at hintayin na mag-golden brown yung mga kamote. Spread din natin sila from time to time para hindi magdikit. Pag ganito na yung itsura, pwede na natin ilagay yung asukal. So hintayin lang natin matunaw yung asukal. Pag tunaw na yung asukal, i-coat lang natin yung mga kamote tapos hanguin. So palamigin lang muna natin ng kaunti bago ito ilagay sa barbecue stick. Pero kung para sa bahay lang naman, di nyo na kailangan i-stick to. Yan, okay na yung masarap na kamote Q. Ang bilis lang, di ba? Mamaya meron tayong taste test tapos magsha-share din kami ng costing in case na gusto nyo gawin tong pang negosyo. Pero bago yon, don't forget to subscribe to our channel tapos i-click yung bell button para palagi tayong updated sa mga bagong videos. Yan, titikman na natin. Ang crispy. Yung labas niya gawa sa sugar na coating natin. Tamang-tama lang din naman yung tamis kasi naturally sweet din naman yung kamote natin. Soft and chewy din yung loob. Masarap to kainin habang mainit pa, kaya kainin nyo na rin habang bagong luto. Try nyo na rin gawin to. Yan, for our costing naman, yung total na cost ng equivalent portions ng ingredients natin ay 24 pesos. Take note na hindi pa din kasama yung cost ng kuryente or LPG na gagamitin sa pagprito. 4 sticks ng kamote Q yung magagawa natin, tapos nasa 6 per stick yung cost at mabibenta natin yan ng 12 pesos per stick. Take note na nag-round off tayo sa piso para sa item na wala pang piso yung cost at pwede pa babago yung costing at pricing natin depende sa presyo ng mga ingredients natin. Thank you for watching! Don't forget na mag-like at mag-comment sa video at abangan yung mga susunod pa na videos ng Sarap Food Channel.